welcome to my vlog! A few moments later. A few moments later.
ating paglilibot dito sa amin, ang sarap balikan kung ano ang mga nakalipas. Higit sa lahat, tara na, pasukin natin ulit ang buhay noong nakaraan pa. Ngayon, balikan natin kung ano-ano ang mga paniniwala noon na minsan parang nawawala na dahil sa patuloy na pagbabago ng antas ng ating pamumuhay at kultura. Tara na! Ang tawag sa amin nito ay oplas. Ito ang nagsisilbing sponge namin noon dahil hindi pa uso ang mga pinggan, kundi mga lata na pinggan at higit sa lahat, tasa na lata. Ngayon, hinahaluan ito ng abo at dahil sa magaspang ang likod at ng dahon nito, ito ay pinapanghugas namin. Ang dahon na ito ay pinapaniwalaan ng aking lola noon na kapag dinidikdik, ito ay tinatapal kapag ikaw ay nakakalmot ng pusa at higit sa lahat pag ikaw ay nakakagat ng aso. Naalala niyo pa ba to? Ang makahiya? Kapag ikaw ay bata noon, simpleng katuwaan mo at pag ikaw ay uuwi ng galing school, kami ay nag-uunahan para padamihan kami ng mapatiklop na dahon nito at ito ang aming simpleng katuwaan noon. Ito ang nagbibigay simpleng ngiti sa amin noon na mga bata. Lalo na kapag ka medyo gross ng konti, nilalawayan namin ito kasi ang bunga nito ay nagiging itim kapag ito ay nahihinog at higit sa lahat kapag ka nalalagyan ng tubig o laway, ito ay pumuputok. O simpleng kangitian at kasiyahan namin noon. Ang sili ay pinapaniwalaan lalong-lalo na sa may parteng Visayas na maswerte kapag nasa harapan daw ito ng bahay at lalo na kapag namumunga na ng pula ang tanim nating mga sili. Ang tatay ko noon ay magsasaka kaya alam na alam ito. Alam niyo ba na ang dahon ng patani ay bawal na bawal ipakain sa ating mga kambing? Oo, dahil ito ay magsisilbing lason sa kanila. Kaya ito ay ikamamatay ng kambing kapag ito ay nakain niya. Itong tarnateya, ito ay inihahalo nila sa mga salad kasi ito daw ay masarap. At ang bulaklak nito ay pinapa-absorb sa isang mainit na tubig at ginagawang tsaa. Medyo mapait nga lang, pero herbal daw ito. Subukan nyo. Marami na rin akong naririnig, pero subukan natin. Malay natin, swertehin. O, bili ka na rin ng snake plant, tapos dagdagan mo ng millionaire. Dahil ito daw ay maswerte lalo na kapag nasa harapan ng gate natin at higit sa lahat sa may pintuan. Subukan natin, walang masama. Pinapaniwalaan ng aking ina noon na ang pinakakauna-unahan, kung naalala nyo pa, na tiki-tiki noon ay ang dahon ng ampalaya. Ito ay dinidikdik at kinukuha ang unang katas nito at ito ay nilalagay sa ating mga labi, sa ating mga sanggol at higit sa lahat ito ang nagiging kauna-unahang tiki-tiki nila. Ang serpentina ay napakabisa sa mga may diabetes. Kaya subukan mo na. Inumin mo lang ito ng every other day kasi minsan may mga nakasasama ito at nakakapagpababa ng dugo. Ito ang oregano. Mabisa daw ito kapag ka ikaw ay may ubo. Higit sa lahat pag ikaw ay may lung problem. Ang malumalunggay ay narinig ko lang at higit sa lahat na-research ko lang na ito daw ay mabisa sa kanyang herbal na properties. Lalong-lalo na kapag ka daw ikaw ay may urinary diseases o higit sa lahat HIV. Isang simpleng kalaman para sa mga mahilig sa malunggay. Alam nyo ba na hindi lang nakaka-boost ng immune system ang malunggay? Ang dahon na ito ay dinidikdik noon kapag ka ikaw ay may sugat at ayaw tumigil ang pagdurugo. Ito ay tinatapan nila para tumigil ang pagdurugo ng ating mga sugat. Ang tawag sa amin nito ay fortune. Alam nyo ba na ang paniniwala sa amin sa probinsya na kapag ka ito ay napabulaklak ng may-ari, dahil sa paghalimuyak nito ng amoy ng bulaklak niya, may darating daw na swerte. At higit sa lahat, kailangan mapabulaklak ito dahil mangilan-ilan lamang kapag ka ito ay namulaklak. Siyempre, ang guava ay kilala sa kanyang antimicrobial properties kapag ka ito ay pinanglalanggas sa ating mga sugat. Maaring iba ang tawag ito sa inyo, pero ang tawag sa amin sa Ilocos ay andada si Castilla. Ito ay kinakatas para ipahid yung katas nito sa inyong mga skin diseases. Mabisa, subukan nyo. Ito nasubukan ko nung bata pa ako kapag naglalaro kami noon ng lutu-lutuan.
Kapag ka naipahid mo sa mata mo ang sili, ito ay aanghang. Alam nyo ba kung ano ang dapat gawin? Huwag mo tong lagyan ng oil. Kung hindi, hanapin mo yung dahon ng pinagkuhanan ng sili, dikdikin mo ito, saka mo ipahid sa ang parte ng umaanghang. Boom! Parang magic. Subukan mo, mawawala agad ito at para ka lang nagdahilan. Kaalaman, ang daon ng saging, hindi lamang pambalot sa suman, rap. Ito din noon ang ginagamit namin na panlinis sa sahig. Hindi pa uso ang tiles noon, kung hindi, simento pa lang. Sa silid-aralan namin noon, ito ang ginagamit namin para maging makintab ang sahig. O, di ba? Kayo, nasubukan nyo rin ba ito nung bata kayo? Meanwhile, Ang sarap balikan ng kasimplehan ng buhay noon. Maaaring hindi na sinasabuhay ngayon o nakakalimutan na sa pagbabago ng antas ng ating pamumuhay. Pero minsan, masarap balik-balikan. Walang masama ang mga nakasanayan noon. a few moments later. Meanwhile,
So yan, ang aking simpleng vlog ngayon. Sana nagustuhan mo at higit sa lahat, pakishare sa mga kakilala mo. Maaaring ang mga kaalamang ito ay makakapagpangiti sa'yo. At higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa ating mga loyal na subscribers. Oo, diyan ka lang. Mag-subscribe ka na rin. Baka ikaw na lang ang hinihintay ng aking vlog. O, higit sa lahat, ngingiti ka, di ba? Napangiti ka kasi naalala mo ang kabataan mo. So, i-like mo na rin ang aking vlog ngayon. Gawa ka na ng comment. At higit sa lahat, paki-hit mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos ko. O, hanggang sa susunod na vlog, walang iwanan. Bye-bye!